ito lang, may naman pagkita sa suwan ka ko. Kung Ramon and William sa suwan, nagkatapos sa wasam ko sa suwan. Sa Saipan na William Texas. Pagsawa sa sasip ko ng sausigaw, malala. Kapayatan ay sa siriman na konotera. Sa surat sa naupan na tangasan. Umeng sa mas courses kan mapalat. Sa kaping kinansong mau, is panene ang kakan panet. Sip kita is makitin sausigaw, pertawan kami sa kaping. Kaping kinsongan magtirupui as mauri naman case pilikan as panay tato sa party sangi kapagkatawin kami iren sa usikaw irinan wangi amasat pokon kibane sa naman peki sa pulmamoy katbay sa pulmamoy kawi ong necessary Konote Barurano, Riley Robert George. Sa pagkakit komen bulbuli Papa, Nono, Grandpa, Tekapanene Chorus, Rasen Kagan, Uyamen Kalmang Mau, Anermo Ong Nane Kageta. Sa kapayakan ni Rosonen Paluat, Pagkirta na Limpok, Entir Panene, Tisag Rosonen Palingnen, na Panene Insek, Autekini, and Kakan Uyala, Emene Ramas, Men Kasap, Sawas, Nane Panene, Nane Community, Na Euran, Uya Sapul Nomoy, Ramas Kasap. Sa mas course lapalap sa set party to perki kamayan kapayata kopanin sa usko nanis iukipanet ang wang kita kasampalinan o magkasakisang panaynayo ang tangang konotik barrio sa kapingkin Roson sa tangang sa pasang panaynay irela konotira Bulbuli case na nasa naupan na yung table. Tawa-tawa oras, kagan buyawi at kaling alatong marami. Sa kapayata, table kirasi ko yung saban kita kisakis, saban kita kaunaptan masalin po table. Pagka sa kapayata case ko yung napasing, sandangan sa rosong kita, kakaikan na po may sansal po table. Kulikis chorus na nasukan na lilaway lumanas po ko sa kangin sa mga maliliit na kasupuay kurkulang anas wasang pusa kapayat ang wasakis ngayon sa mga Mantaron Cruz takaya panahinay rasinay asiuros kakan angkin putulin sa mga dahil sa pulmamay kapon mau kaway almost on both sides. Lepo mga William Tigris Chorus and Sansan, Korte Sangay, Kapag and Marinas Kaong, Son Kumon Jesus Christ. Watch out away! Kangre tahun yang paling ini terus report, one of the William paling ini dah Kapakap extended travel. Kailangan pa mo nano. So mga siunip, kayo ngayon naman uya, kaping lap, may lalong sa masaspos. Sangin tama sansat. Happy birthday, first birthday, maong re naisa si Siriman.
Riley, George, Kariau, Melal Wangin, Laplap, Katie Paras, kayo napalian mo Motso. Segala napalian siya, pagka-palian pa po. Kayo, juga kemasyon, ongin tetaku sansal sostuk. May kamelala pa. Sasyon mangin kaping, sangin ko santi mamine. Asep, anso biswag, melal panaynayin Lesley. Panaynayin Riley, panaynayin yatan Ryan daga Christine. Rasi angkin kaping lapas sangin usul Riley akan konati first birthday. Anso Biswar, rasi sa kibisin shoot, rasi nono wilmina mga Pinas sa ilok sang sasi. I magayo kaskasik and pulim ang lapo na. Sangin ko santing kauno, kagan sulit apa. Sasian kapin ba? Mita mapanaynayan insiyan shoot, anso Biswar, rasi ang check karen. Isa-isan kauno magkakasan. Kailangan ko sila palap. Nanay mo itang na isa si Ramon, Riley George, ay kakan ko natin yung paru. Sasyon nagsip, angin ay kamela lang sa kaporpos ng magsasyon ng gusto natin kapin mo. Kakan ko natin, iuran, mapin kaunon, kasanet, magsasyon, pilipasyan. Tatag po mo. Sasyon na may upipan, kumasyon na masawasya. Para kaping lapang kumasyon na ito, sila ko yung kumasyon na pausan sigisigis. Pinakumunlay. May duka kumasyon na pasyang kanay-nayin Lesley, kanay-nayin Ryan, kanay-nayin Christine. Amelal na isa si Ramon, Riley George. Bawan sisig mga ikakan kasaleta ka, ay isang muitan. Kaya na pinang lepos niya naman sa kasaleta. Kakakan natin ang siyomaw, may isapin tamo nga isang kasaleta. Kapulasa mo sa askos, pagsasunod ka kanyang panan. So let's go. Sabay lang na pasan kayong guyala. Yatan. Kaping owaromas, payawag sa dito ka, kami nalulat. Suwarong kaping melalong sa masasapos. Kailangan na ng mga siyon, titiyo mga siyan siyomaw. Kakakanato kulit melal. Kanay na yung Ryan, kanay na yung Lesley, kanay na yung Christine. Ang melal na isa siyo. Eko natin yan ba. Wanga mo ikan rin na mami ng lepos meron ng kasaleta. Siya kumamay, isapin tama ay kasalta. Kailangan ko mga siyunit. Sas kay ikaw lang ha, tama yung iyaw. Ngayon mo ikan Lesley yan. Pangatam na yun. Ngomong pa yung nag-babe ko na minat. Kung yan na. Kailangan na naman. Okay. Bayi men sansal. Birthday boy. Nonoy Ramon siyang laro mas. Nagsasyon nagan pagpilay ras. Alright. Amen. Christine, kumakay Chris. Okay,